ng pangunggaling because of the agenda ng UNICEF. Being promoted by stars because this UN agency ang UNICEF mga kamabayan sa paganda ng agenda ng UNICEF. sabi so, ko sa'yo, sinakialaman nila pati yung innocent, sexual innocent. So ngayon, ah... Uh, 'Yung next topic natin mga kababayan, uh, gusto kong i-share sa inyo specifically itong kwan. Hindi ko maipapakita sa inyo dito. Kundi kwan ko na lang. Sabihin ko na lang po sa inyo. Nasa timeline ko po siya. Ah. Uh, titulo nito. Ito po siya. Uh, Nashare ko sa timeline ko. Ang uh, nagshare nito si Eric Nipote. Eric Nipote. Sabi dito sa kanya, sa pig-share niya, I'm sure she was just joking. How long until social media calls this fake news? Na-quote niya kasi yung yung uh, ano, na-record niya sa cellphone lang. Yung statement mismo ng White House, kinonfirm niya na ang lahat ng namatay sa Amerika listed as COVID. So everyone, kahit ano pa yung ikinamatay, they are all listed as COVID. That is the protocol followed by America. So, kung kayo'y nagtatanong sa atin, no? Maraming nagre-react sa akin na Mr. Maravillas naman na niya, ibig mong sabihin, yung na mga na, nangamatay nang doon, hindi totoo. Totoo pong namatay yung iba doon. Pero hindi po sa COVID. Nilista lang under COVID. Sino nagsabi? Ang nag-admit? White House mismo. Panoorin na lang po ninyo para hindi na po ako ang nagsasabi. Kasi kung ako mismo ang magsasabi, magdududa kayo. Sino ngaling ito si Mr. Maravillas? Opinion lang niya yan. Hindi ka po ito opinion. This is the statement from the White House. A spokeswoman. Siya mismo ang nagsabi, listed daw. Plus, mga kababayan, kaya dumami siya. Kasi nga po, It is padded. Ang ibig sabihin, yung numero, yun ang sabi po ni Dr. Rasid, hindi ko statement yon. Si Dr. Rasid, politiko sa Amerika, taga Manhattan siya, expert. He has all the data. Padded po. Kaya umabot sa 200, uh, hindi 200. Oh, lampas na yatang ang isang milyon yung Amerika. Tingnan yung check mo nga. At kahapon, yung patay doon, 55,000. Baka close to 60,000 60, na po yung patay. Sa lista nila. <laughs> Hindi man sa totoo. Kasi pinuntaan yung kwan nga. Wala man bangkay. Oh, ngayon, mga kababayan, dito tayo sa last na bato. Oh, hindi pa. May isa pa pala. This is the news from the Russian television. this Declassified. Pentagon. Ah? Statistics. America. Total in United States, 1.01 million confirmed infected daw. Ang recovered, 113,000. Ang deaths, 56,521. So, sabi ni, ano, ni Dr. Rashid, padid ang niya ang mga lista. At yung mga nangamatay na sinasabi nila, nilista nila yung lahat ng namamatay sa lahat ng sakit, listed nila as COVID. Total worldwide, 3 million plus. Ang recovered, 894,000. Ang deaths, 211,000. Buong mundo. So, kung ganun ang patay sa buong mundo, sa dami nito, <laughs> Ay, hindi ko malaman kung nasaan saan nila sinoksok yung mga bangkay at yung abo. So dito po tayo sa mga aliens. As I was telling you, ang mga aliens po direktahin ko na po kayo. These are real beings. Aliens are real beings. Only that ang pangalan niya ng modern man para sa kanya, aliens. Ang Bible po, ang pangalan niya, fallen angels. So, wag tayong malilito. Ang nakikita ng mga uh, alien, alien believers, mga kababayan, including the astronauts, spacemen, ang nakikita po nila, mga fallen angels na nandiyan na po sa space. Nasa second heaven na po sila occupying our heavenly bodies. Because these fallen angels mga kababayan, cast out by God in heaven. In the third heaven pinalayas na po sila, pinalayas. Kaya sila they are traveling in space in the celestial bodies. Nandun sila nakatira ngayon. Yung iba naman, nandito na sa atin, nauna na. Yung iba nasa ilalim, nagtatago. Yung iba, mga kababayan, they're behind our leaders of the world of the bankers of the world, especially those controlling the economy, the banks of the world. Ang mga nasa likod po, occult people. Itong occult people, worshipping demons sila. Kung worshipping demons, ang ibig sabihin po noon, mga kababayan, ang sinasamba nila, aktual na demonyo aktwal na demonyo kaya nga po ang ginagawa nila, nila sa atin dinidemonyo tayo kasi nga yung wino worship nila demonyo so this beings mga kababayan the UFO appearance in the international uh, space station declassified by pentagon ito ngayon ang report ng Russian television. Tingnan na lang po ninyo. Declassified. Pentagon officially releases three UFOs videos to clear misconceptions. Bakit daw rinilis, re diniclassify nila? Para linawin daw ang misconception. Ang mga maling pagkaintindi ng tao. So, kinonfirm na po nila 'Yung video nakita doon, oh, yung video. Yung uh, space UFO na nakita sa International Space Station, nakita mismo, nakuha na, na recorded ng camera. Confirmed na po ng Pentagon, that is real. Anya. So, sabi ko rito mga kababayan, prepare for demon or alien invasion. The demons will invade. In the rapture of the believers will be blamed. Ang ibigong kong sabihin, daming hindi nakakaintindi ng rapture. Yung pangawala, the great vanishings that will come, that will shock the whole world. Nangawalaan niya yung mga tao It will be blamed, mga kababayan, to an alien invasion. Do not believe that. The aliens, the demons, will invade. Totoo po yon. Pero yung pagkawala ng mga tao, ng mga Christians dito po sa mundo, hindi po dahil kinuha ng mga aliens. Sa Bible po, it is described as the blessed hope for Christians. Na before pa man, mag-take over yung reign ng Antichrist, si Jesus Christ will appear, mga kababayan, in the clouds to meet His followers. He will take, Jesus Christ will take all His followers out of this world and bring all these believers to heaven. Then the Antichrist will control the reign of the whole world. Gusto kong sabihin sa inyo ng direkta na na wala nang basa pa doon sa mga scriptures kasi mapapahaba tayo. This event is coming very, very soon. As they are now manifesting, the heavenly signs are uh, so clear, mga kababayan. And even the Pentagon is now confirming the presence of alien beings, of... UFOs. O anya, totoo yun. Na yung recorded anyang nakita doon na image na may sasakyan na kuha ng mga astronauts. Totoo anya yon. So, ibig sabihin, yung mga kwento ng mga contacts ng mga believers sa alien kinoconfirm na nila. Noon, they denied it. Mga kakaakalang ano yan, hindi man to So, ganun nila tayo po niloloko. At lulokoin pa nila tayo. Sasabihin nila yon ang sasabihin nila. In the leader of the world that will emerge from Europe, the beast, which is the Antichrist, will tell us the story of the vanishings. Huwag ka niya kayo mag-alala. Kaibigan natin, kinuha yung mga kontra sa atin. Kinuha niya na. Ako niya yung pinadala rito para iligtas kayo sa COVID. <laughs> ah, iligtas kayo sa total destruction and war. In this aliens, sa niya, yun ang magiging script ko. Pangunahan ko na yung script nila. Yung aliens, niya, huwag kayong matakot, kaibigan natin yan. Gusto na niya niyong kausapin? Usap kayo. O oh, ito ah siya. Oh. Nasa likod ko anya siya. Labas ah pare, labas ka Di ba atagal na kitang kasama? Doon sa... <laughs> Sa Roma? <laughs> uh, sabi ko sa inyo. Uh, and because of that, people will bow and worship the beast. And people will believe. Bakit po? God will send a strong delusion to all the peoples of the world. The unbelieving world. So that those who were be left behind, hindi nakasama sa blessed hope, papasok siya sa reign ng Antichrist. At paniniwalaan niya the lies of the Antichrist. They will believe, sabi sa, sa word of God. God will see, send a strong delusion that you will believe the lies rather than the truth. Ngayon pa nga lang, hindi pa nagpapadala ng strong delusion yung ating Panginoon. Ito pa nga lang si Bill Gates, dami nang naniniwala sa bakuna ni Bill Gates na yun ang solusyon. At nakalimutan mga kababayan ng ating mga uh, kaibigan. Nakalimutan na natin. Kaya nga po, constant yung reminder ko. Laging sinasabi nila, maganda na tayo sa bakona. Bakit? Limot na ba natin yung dingbaksya? Wala tayong kadala-dala? yun lang po mga kababayan pagdating dito po sa number four topic natin. And lastly,